Nagagwapuhan ka ba kay Gong Yu? Nagagwapuhan ka ba kay Park Seo-joon? Nagagwapuhan ka ba kay Lee Min-ho? Or mas nagagwapuhan ka kila Chris Chopper, Angkol Dagol, Diego Bandido, or Totoy Bato? I think ang beauty ay nakadepende talaga kung sino ang katabi mo. Kasi kung sakali man na itabi mo sila Totoy Bato, dito lang kila Gong Yu, kila Park Seo-joon, malamang magmumukha lang anino silang lahat. Lalo pa kay Totoy Bato, parang uy, tinabi mo si Park Seo-joon, anino. Charot lang, Widarot. Kaya ikaw kabisyo, kung pakiramdam mo ay hindi ka maganda o pogi ngayong araw na ito, well, you are not feeling well. Kasi nga, depende yan. Sa confidence na meron ka, depende yan sa katabi mo. Kaya kung ako sa'yo, layo-layo ka muna ngayong araw na ito sa mga pogi o magaganda. May mga tao kasi kapag nanonood ng Korean novela o kaya yung mga pelikula sa ibang bansa o kaya sabihin natin mga Asian novela, pag nakikita nila yung artista, parang ginagawa na nilang peg. Alam mo yung ginagawa nila na, uy, dapat ito yung mismong maging kamukha ko or dapat ganyan din kakinis yung skin ko. Tapos makakaramdam ka ng insecurity. May ganun eh. Lalo-lalo na kapag nanonood ka ng Korean novela, pag tinitingnan mo mismo yung mga muka ng mga lalaki grabe, walang butas. I mean, hindi butas-butas yung muka. Hindi katulad ng mga iba nating mga kababayan. Parang nagkaroon ng pagdaan ng maraming mga truck, kaya naging lubak-lubak. Charot! Widarot! So, ganun yung nagiging peg kapag nanonood ka ng Korean novela. Kaya, kabisyo, nasa confidence talaga yan. Nasa katabi mo rin yan. Nasa pagpapaalala sa sarili na maganda ako, gwapo ako, kaya ko to, ang mahalaga, mabait ako, mabuti akong tao at hindi ako gumagawa ng kasamaan sa kapwa ko. Ganun! So, kabisyo, maganda ka, pogi ka, at mas lalo ka pang magiging maganda at pogi kapag pumunta ka sa book signing ko sa darating na January 28, alas 4 hanggang alas 6 ng gabi sa Market. Oo, kabisyo, may book signing ako dyan. Ako mismo ang pipirma ng libro ko. Yes, may libro rin ako binibenta, by the way. Dyan may book selling din po dyan. 4 to 6 p.m. sa Market Activity Center. Magkita-kita po tayo dyan. May mga surprises, may giveaways, may prizes na ipamimigay ang Love Radio DJs. At may mga special performances. At ako din po, meron ako special performance dyan. Kaya abangan nyo po yan, ha? Anyway, yes, 3 to 5 p.m. ako makakasama ngayong araw na ito. At siya kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera. At least palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ Rakitera.